Sa wakas nga'y sumilip na si Haring Araw. Kapag nga ganitong sumilip na nga si Haring Araw ay naapo, kaming mga nanay nag-uunahan ng magsampay. Charis. Real talk, may nag-aaway pa nga dahil lang sa sampayan. O, na-experience nyo ba yung mga kapitbahay nyo? Charis. Late na nga sumilip si Haring Araw dahil nga alas 11 na nung nagpakita. Ay naapo pati Haring Araw, nalilate na rin. Charis. Kapag nga ganitong eksena ay hindi mo nga alam kung anong uunahin mo, kung magsasambay ba o maglalaba. Kaya naman ang inuna ko dyan yung maglaba ng basahan. Pero nakasampay na ako nung nauna kong nalabhan. Syempre alam nyo na amoy kulob pa lang yan. Eto nga binabantayan ko nga dahil hindi ko nga alam kung anong desisyon niya, kung aaraw pa ba siya o hindi. Dahil nga 2023 na, pati Haring Araw na nga din ay pala desisyon na rin. Eto nga tinanggal ko na nga yung mga alam kong tuyo dahil nga pinilit ko na ngang matuyo dahil may panakanakang ambon na nga rin. Kaso nga lang pagtanggal ko ng mga ibang damit, eto nga't umaraw na naman ay naapo, nang luloko si Haring Araw. Nakakapagod man yung ganito. Hindi mo alam kung aaraw dahil may panakanakang ambon. At dahil nga umaraw na naman, eto nga't nilabas ko na naman yung mga sinilong ko ay naapo, kakapagod talaga. At sa pagod ko ngayon, eto nga't nagmerienda nga muna ako habang nagbabantay. Pero ganun talaga, kahit nakakapagod, kailangan nating magtiyaga para matuyo ang ating mga sinampay. Syempre nga amoy kulob na nga lang, hindi pa matuyo, di ba? Kaya naman pinagtiyagaan ko talagang binantayan kahit na nakakapagod. Ang importante ay matuyo. At dahil nga doon, ito nga ang ulam namin for today's video, ang tuyo. O, diba? Walang connection. Charis. Syempre, ang masarap na sawsawan ng tuyo, itong kamatis. Pang umagahan nga namin itong tuyo, kaso nga lang naalala ko, hindi pala ako kumakain ng umagahan. Kaya naman ito na, naging pananghalian na yung tuyo. Syempre nga, ang kapartner nitong kamatis ay yung ginto. Ngamne, wala kaming ginto, ay naapo. Dahil naman discarding nanay ako, ay naalala ko nga na meron pala akong onion rings na pananim. Kaso nga lang, pagdating ko nga dito ay naapo, na bulok na dahil sa bagyo. Napakasayang talaga dahil nasobrahan sa tubig. Pagka nga ganitong bagyo ay itong mga alaga ko nga ang iniisip ko dahil nga masosobrahan sila ng tubig. At thank you Lord, buhay pa naman sila, still alive and kicking. Charis. Alas 12:30 na nga at wala pa rin kaing ganap dahil ito nga si Arkidan nagkakalat pa rin. Kaya naman habang nagkakalat pa nga siya, ito nga't ihihimayan ko nga muna siya ng ulam. Kapag nga nanay ka, ganito nga palagi ang eksena, mauna ko munang magpakain ng anak bago kakakain. Ngamne, kahit nga gaano kagrabe yung effort ko na gumawa ng pagkain niya minsan, pero ayaw nga rin niyang kumain. Kaya naman hinahayaan ko nga rin siyang hindi kumain para pag nagutom na lang nga siya at sabihin niya nga lang din na kumain. Ganun lang mga moms, pag niyong pilitin na kumain yung mga anak natin kapag ayaw nilang kumain. At tignan nyo naman ang alaga ko for today's video, kumakain na naglalaro, nagkakalat. Charis. Ganito nga siya kapag hindi nanonood na kumakain, makalat. Pero okay lang yan, ang importante nag-i-enjoy nga sila. At ang sabi nga nila kapag daw makalat yung bata ay nag-i-enjoy. Masaya ba? Ganun. Kaya naman yung kalat niya na yan, hindi ko na nga aayusin maghapon. Inaayos ko na lang yan sa gabi bago kami matulog. Ganun. Pero bago ko nga makalimutan, kumuha na nga rin kayo ng kanin nyo dyan at kain na nga rin tayo. Kumuha na kayo ng tuyo. Charis. At syempre, bago nga muna ulit ako kakain, itong at ginawan ko muna ng pagkain itong isang alaga ko. O, diba? Hindi tuloy ako makakain-kain sa dami ko ng alaga. Charis. At gaya nga ng sabi ko, hindi pa talaga ako nakakain dahil itong at umaambon na naman. Syempre nga't nagsitakbuhan na nga lang kami para kunin ang aming mga sampay. Ay naapo, pinasok ko na dahil pagod na talaga ako. Charis. Tignan nyo naman, haggard na talaga yung pagmumukha ko dyan. Pinaghiwa-hiwalay ko nga muna yung mga tuyo at hindi para naman hindi maghalo-halo. Kapag nga nanay ka, ganito talaga yung maisasakripisyo mo, mauuna ka munang gawin yung mga gawaing bahay kaysa kumain. Pero syempre hawag naman nating palagihin para naman hindi tayo malosyang. Charis. Maganda rin na bigyan natin minsan ng me time ang ating mga sarili. Ganun. At dahil nga nanay tayo, magmi-me time pa rin tayo dito sa bahay, pero at least hindi tayo masyadong pagod. Ganun. Baka nagtataka kayo ha, bakit dito ako sa loob nagsasampay? Dahil nga may phobia ako dun sa labas na magsampay ng mga damit ni Daddy Dandan. Ay naapo, basta damit ni Daddy Dandan dito ko sa loob sinasampay dahil nga palaging sinusungkit. Mabuti na nga lang may CCTV kami kahit papaano may gwardya kami dyan. So yun, dito ko muna sinampay sa loob yung mga damit ni Daddy Dandan dahil nga basa pa yung mga kilikili. At sa wakas, totoo na to, makakakain na ako. Charis. Hindi man tuyo lahat yung sinampay ko, at least may ulam akong tuyo. At tingnan nyo naman yung pagmumukha ko dyan para akong sinabunutan ng 10 tao. Charis. Syempre, sa sobrang busy ko, wala na akong time para magsuklay. Ni magkape nga, hindi ko nagawa sa araw na yan. Ay naapo, kapag nanay ka talaga, hindi uso ang suklay sa umaga.
umaga. Pero ganun pa man, masaya ako sa araw na yan dahil kahit papaano may isang oras na sumilip si Haring Araw. At least nga'y kinabukasan masasabi ko ng dire-diretso ng sisikat si Haring Araw. O diba? At ganun din ang buhay, may araw din tayo na sisikat, ganun. Kaya naman, wag tayo mapanghinaan ng loob, tiyaga-tiyaga lang at tayo sisikat rin. Sa dami kong nang nakwento, eto nga't si Arkida na ang umuubos ng ulam kong tuyo. O siya, ito na nga lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord. Let's eat!